sige, magporma kayo. Nag-record eh. Sige, wag kayo sa papatay. Sige. Sige, ayun lang ito. Sige. YouTube na naman ito. Ang bisita niyo, oh, puro teenager. Lasing na agad. Lasing na kagad. Asan yung kapon? Ito, binigay ko niya, tikla. Ano ito? May alak yan. Patayo ito. Wala na sila. Pwede. Makakainom ako ng gamot. Grabe, kanon tayo. Dasal. Itong ka-age group ni Jessica, oh. Ito yung mga... Yung kanin. Kita? Kasi ako may yelo. Ito kasing edad ni Jessica yan. Ay, kasing laki niya pala. Okay, there you go. That's the right word. 13. Ito pa ito. Ito, 21. You said your speech. My beer. Last night you didn't want a birthday, girl. There's the birthday girl. Hello! May sinain ba tayo? Ha? Sinain tayo? Kuha pa ako ng ice. Ice pa, hindi lang. Hey, don't start it. Matami. Ayan ang mga fans ni Mayet sa pagninik. Sarap naman ah. There you go. Teka po, itong natinig dito. Nawala yung resistance yan. Ano ba? Kaka. Oo nga.